When? Hello, Owen. Hello. Buri ka Hello, Manang kakabsat. So, andito na naman pumuli si Manang Maria. Ayan. Para mag-share sa inyo ng isang kakanin ng Pangasinan. So, ito yung tinatawag naming tupig. Ayan, yung tupig. Ano bang tupig, Uncle? Ito yung isang kakanin na gawa sa, ito yon, malagkit na pinagiling. Tama na, Auntie? Ayan, so kasama ko ngayon si Madam Edna. Okay, kamut Hello! Yan, so ito ay gawa, ang tupig ay gawa sa malagkit, pinagiling. Ayan, ito siya, pinagiling siya. Pag nagiling na siya, ayan. Pag nagiling siya, anong lalagay, Pante? Yung ng nyug. Anong ng nyug? Yung katas na, katas ba yun? Basta yung yung ng nyug ang nilalagay dito, plus sugar pa. Sugar. Tapos, after nun, pag pinaghalo-halo na siya, titikman mo pa, hindi pa. Hindi na. Basta na. So, yun na. Tapos, ibabalot siyang ganyan. Nanti, paano pagbalot? Ano yun? Ito muna. Hindi pa nila nakita. Yung pagbalot, lalagyan mo siya ng konting, ito yung, lalagyan mo ng mantika yung dahon ng saging. So, kailangan natin dito ng dahon ng saging, mantika, yun. Lagyan ng mantika yung dahon ng saging ng inyong, pag nahalo-halo na, ano nang tawag? Basta, ilalagay nyo dun sa may, dahon ng saging. Saka nyo siya ibabalot. Ayan, saka siya ibabalot. Ayun. Ganun lang siya karami dapat. Ayan. So, masarap ang tupig. Ito yung isang pinagmamalaki ng mga taga-Pangasinan. Ayan, dati, pag nagbabakasyon kami dito, yan lagi yung binibili namin pampasalubong. Yan, so babalutin ganon. Ba't ang papangit ng balot nun, oh? Talagang tupig yan. Oo nga, ito parang suman. Suman yan. Kaya nga, ganun ang tupig eh. Oo nga. Tapos babalutin yung, yung malagkit na yon. Ayan, pag nabalot na, ayan na, oh. Yung mga nabalot nila, ayan, oh. Ayan. Tapos, ayan pa. Mga nabalot nila. So, after nyan, ang susunod na gagawin ay iihaw na siya. So, tingnan natin mamaya kung paano natin iihaw at kung paano natin malalaman kung tama na yung pagkaluto ng ihaw nila. Ha? Babalik kami. Diyan muna kayo. Oh, kano mababoy Sabi na. may payang pa ng pwede. Di ka mat niyo sabi ko. Ay. Kasulo Isang straight lang. Mayatan. Apay? Bayo Jessic. Naputok sa tato. Hindi ka na sabi. Masunurin. Apay ngay kas dyan. Ano bakas ni ane? Bakas ta ni Haan? Dapat basit lang hatakat no may ginahit ang mga maluto. Ito yung suman. Supa yun. Yato. So, ito na yung next step, ang pag-iihaw. Pag naluto yan, tupig na ang niyan, ang pangalan. Pero ito ngayon, ang tawag muna dyan, suman.
Pag naluto, magiging tubig. Nung ate na yan. Hintayin natin maluto, tapos matikman May payang kung masarap. Madi mampura. Uy, nyala tagayan dapat. Supay, O yung lata. Iya tayo kayo. Sa nakita tatay lata ka kastam tayo ni. Uy, la tagayan di pag may tutuan daw. Paksagan tayo sa Baksit nga talaga lata. mga tatay. Kita nga to. Trabaho ni nanay mo. Ag-order ka di ko May duct tape ako. Di Shopee. Kita man agad na yan. Anthony. Nico! I-check nyo na. Next! Run! Tapos inom ka pa ata ng inom ng high A. Ha? Malamig. So, dapat iba-ibalibalibak. Dito nabigbigan, basit igan. Ibalibaliktad siya para hindi siya masunog. Kailangan ng tiyaga. Ate, madati nga pagbaliktad. Mukbaman king off shoulder mo. Ayan, so ito yung pag naluto na, luto na daw siya. Para, ayan. So, pag ganyan na yung color, yung may brown-brown na yan, ibig sabihin yan, luto na. Titikman na po O, titikman na. Tikman natin. Tikman mo. Ate Neto, nagdidikit. Ah. Ano? Totoo ba yan? Oh, ganun pala yun. Hindi pa. Kasama di bingay mo ata, ang taglong matay lang. Gumata na. Ito yata, hindi pa. Gumatan. Samantil, ito Kurang dapat jagit tip. Supay, oh. Dapat cash dyan. Hindi mas jagit tip. Hindi pa nakaluto yung naramanan ni Iso mula Iso. Kunamot, uncle. Yummy. Sarap. Oh. Hindi mas jagit tip. Sarap.